Hi guys! Magbuhat ko kuan chicken fa. So first, kailangan ako siya i-chard ang kuan onion o ang ginger. Tapos, I will be using instant pots for making the faga or chicken fa. Actually, pwede mo siya isugba but I will just air fryer mga 200 degrees for 10 minutes. 200 degrees Celsius, tapos 10 minutes. Kailangan ako i-toast ang mga spices na ko i-1 teaspoon fennel seeds, tapos 1 teaspoon na coriander seeds. So, fennel and coriander seeds. We have here star anise, cinnamon stick. I count this one as 1, kaya gagmay man siya. Tapos, 4 cloves. Tapos, i-toast lang siya without oil. Hot water, guys. Naka-saute mode siya. Tapos, katong gi-chard na to nga onions and ginger. Tapos, mga spices nga itong gipang-activate ganina. Sea salt. Tapos, sugar. And then, yung chicken natin. Pwede whole chicken, pero sa akin, chicken legs. Ayan. Then, i-pressure cooker na to for 45 minutes. So, dugay-dugay pa ang 45 minutes sa magbuhat ko kuan. Vietnamese. Iced Vietnamese coconut coffee na ko yung double espresso, pero decaf ni siya. Oh! Nag-vlog! So, kung ano siya guys, coconut cream o condensed milk, then over ice, tapos double espresso. Cheers! Ano siya guys? Mas lamit akong libuhat last, pero okay na siya. Siya guys, luto na tong fa. Ako sang kuan ang mga manok. Kay ato na siyang i-shred ang mga chicken. Ano siya, akong manok, ako nang i-shred unya. Umok na kayo siya guys after 45. Instead nga 4 hours na to siya pabukalan, pa na lang 45 minutes. Salamat sa Instant Pot. Then tanggalon na to, i-strain na to ni mga kuan, sibuyas ana mga spices. Mag-assemble na ta. So, nakoy diri rice noodles, repolyo, tapos, ganahan kong dagkagulay. So, tagani, tauge, then butangan na ako ang soup. Butangan na ako siya chicken, guys, nga shredded chicken, katong gibuhat ako ganina. Siya chicken daha. Mga herbs na to. Ganahan kong dagkagkuan, coriander, Thai basil, sibuyas dahon. Siya overload na jud ni.